Opo madam, o bigyan kita ng sticker. Sabi na eh. Sabi na nga ako eh. Subscribe kayo. Bigyan ng jacket. Jacket! So mga boss, at inis ako dito. Guys, parang po yan. So dito, hindi na daw lalagyan ng ceiling rose. Pero dun sa 3D model natin may ceiling rose talaga yan. Lalagyan mo ng ceiling rose. Pati doon mayroon yung ceiling rose yan sa proposal natin. So hindi naman pwedeng lagay na kasi para mas malaki ng ilaw kaysa sa ceiling rose. Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Okay, welcome back to my channel. So punta po tayo sa Umingan. Ihatid po natin itong mga tropa natin para tumulong doon na magpintura. So natapos na po nila yung Santa Ynez East project. Bali babalik na lang po sila doon pagkatapos nilang mag-tiles sa doon sa Santa Ynez East project. Okay, so punta na lang muna natin to. So ito nga pala yung pupuntang modular kitchen cabinet sa Kamiling, sa may Marawi tsaka sa Kakamilingan Norte. Okay, so nakapagtabas na sila. So meron pa pala, meron pang ano, ilan pa yung tatabasin nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 pa na board yung tatabasin nila bago sila magbuo. Pagkatapos sila magtabas, mag-aging na sila. So pagkatapos mag-aging, magano na sila mga boss, magbubuo na sila, assemble. Tapos pag na-assemble na rito, ikakabit naman na natin sa site. Ganun po yung proseso ng ano, modular kitchen, ay modular cabinet natin. Okay, dito muna tayo mga boss. Bili tayo ng flat latex tsaka grinding disc, diamond cutter. Davis flat latex, tapos grinder, ayun na. So bibili po tayo ng grinder. Ay! Tantan! Punta tayo sa palengke, bili po tayo ng grinder. So kulang po ng grinder doon. Meron naman mabibilihan dito. Yeah. Oh, baba kamay lang. Sige. Okay. Ayan. Aray na kita. Tane, bakit? Okay, dito po tayo sa likod ng palengke ng Santa Ignacia. Grinder yun, Manong? Wala rin nandiyan ko sa akin. Sige. Honda na, Honda. Tagwa mo, no? 1.6 mo na lang. 1.6 ang tawar nan. Baba na yan?
Babatan. Hindi nga dapat yun, dating price ito. Ano, agbike ba tata? Oo. Taman? Sila ko ang ilang. Kasla. Basta makita mo, ilang nga kita si Cookie ka dyan. Kasi may lati ko ano kita. Kawasaki mga boss. Sige. Basta makita mo ilati gamit na. So 1.6 1.6 yung benta ni kuya. Ito 1.3 natin, dress imitation na dyan. Sige. Ate, Gusto nga gusto mo? taman. Ito yun eh. Ito nga project na. Ay, buwa batitan. May bibusan. Ano ka, natutudo man yun eh. Kalakas ta. Okay, so ayan o. Bili na tayo. $1,600. So, pwede na rin. Brad. Basta na eh. Wala. Ita? Talang? May bibos ka ro doon. Nabubidang sama kami kami no? Nabubag sa amin, nabubidan sa amin nun. Ano mga po to? Kaklasiko. Brad, naka-vlog ka. Naka-vlog ka. Ay, oo, vlogger ka mga. Ayan. Kaklasiko mga boss. Vlog mo pinakalamat ka ba? Okay. Lahat eh. 29. 29,999. Renta ko lamon. Vlog mo talaga na ganyan ko Gaya project. Ayan. Ay kang kaganti sticker. Sticker. Kablo. Wala oh. Tano eh buyamat to ka. Bigyan na natin ng sticker si classmate. Oh. Sabi ko tuloy mo. Sige, classmate. Muna kita mo. Okay, so tara na. Okay. Balik tayo sa hardware. So, Kawasaki. Puti. Brand nyo kita? One, Kawasaki. Uy, ma! Pabili natin yan. Pang tiles. Yes. Pakasan. One, Erwin Tulpo. Ako na isa bali ah. Ay, di payat. Ay, napaypayat na ko Ay, supportin. O sige, takman na dyan. 350 kuya. O sige, taman. Kawasaki lang ko na kanina. Akong yati Honda ko na kanina. Ha? Thank you. Kano yung ganyan? 1.6. Pang ano? Ampay at gamit ta? Power lang sa atin. Powerhouse. One. Sa Balya nga brand. Okay, tara. Ito kan, onte nam. Ito ka lang ganun. May sabitan tantan. May sabitan. Okay, tara. Okay, duman po tayo rito sa Burgos, Panigay, Tarlac. So, i-update na rin po natin mga boss. So, daanan natin yung ibang gamit. Sandali lang. Ayun. Tara. Ayan na, si Tantan oh. Kagatin mo na. Kain tayo! Sige, Anggal. Good morning, ante. Anggal. Roman. Okay, dito yung project nila, Paribal.
Ito yung hinahawakan yung project. Yo, what's up? Oh. Pagipatay. Pagipatay yung kuan. Kunin namin yung pangmasilya. Ayan. Ay kadya eh. Ay, hindi ba? Ayan, kada di pang kuha. Okay. So yung mga baso, nakapinis na po rito. Pinis na, yung tiles na lang kulang. So dito okay na rin. Okay, na-retouch na rin nila yung tinuro ko nung nakaraan. Ganda. Ganda ng mga ilaw ah. Ayun, so nagre-retouch sila rito. May bumukol. Bumukol. Retouch sila rito mga boss. So yung ceiling rose, ayan. Sa yung isa, sa master. So lalagay daw dito. So dati hindi na daw lalagyan ng ceiling rose. Pero dun sa 3D model natin, may ceiling rose talaga yan. So ngayon, lalagyan daw ng ceiling rose. So ayan, nilagyan natin. Pati doon mayroon din ceiling rose yan doon sa proposal natin. So ngayon, hindi naman pwedeng lagay na kasi parang mas malaki ng ilaw kaysa sa ceiling rose. So pag ganyan yung maglalagay tayo ng ceiling rose dyan, so dapat yung ilaw nilalagay mo dyan nakadrop para hindi makita yung para makita pa rin yung design ng ceiling rose natin. Okay, ganda na. Ayos na. So ito yung dito naman sa labas. Ano tayo dito sa labas? Ayan, sa likod to mga boss. Ayan no. Okay na. Ayos. Siyempre, hindi kami magagotin eh. Dahil dito tayo. Okay. So yung floated panel pala mga boss, para dito, na-order ko na. Sa Lunes ko po pa makukuha. So na-order ko na po yan. Tapos yung wall angle na ilalagay natin dito, in-order ko na rin. So na-repair nyo na to? Na-repair nyo na? Yung... Ito? Hindi, mamaya pa rin. Saan pa lalagyan ng butas yan? Dito sa gitna pa rin. Saan? Doon. Lalagyan doon ng butas doon. Para doon sa extension. Outlet. Tapos, lalagyan ko na rin ng ilaw yan. Lalagyan na ng ilaw. Sinabi ko na rin sa mga So lang meters yan? Para may order ko? Pare, mapalit to. To? 180 to eh. Tapos kailangan pa ng ano yun. Sige. Okay na. Ang ganda. Ganda na. Ang ganda. Okay na. So napinturan na to? Second coat na yan pare. Second coat. Second coat lang na. Dito? Second coat na rin. Kulang pa no? Ito gumagana na itong ilaw? Oo. Ang daming ilaw. Ayun. Ayun, ang liwanag. Ayan, tingnan nyo para makita maigi yung mga i-retouch. Ayun.
Oh, dim. Maliwanag. Kasi ilaw na ito. Ibuksan nyo para makita yung mga i-retouch. Ayun. Ayun, ganda na. Ganda na. Shoutout ulit kay Sir Johnny Fernando. Ganda na. Ayos na. Ano pare oh? Retouch. Oo. Puro siling, pare. Ah. Tapos kapon, mga kwan. Dito sa siling, naglagay sila na ganyan. Oh, yan ang sinasabi ko. Dapat bago natin pinturan yan eh, may ano na, ilaw na. Kasi pag wala pang ilaw yan, puro pulido yan. Pag lumabas yung, pero pag binuksan mo yung ilaw, nagkaroon ng ilaw, yun, nakikita mo na yung dapat mga, hindi dapat makita. Sige, tara kami. Tara mga boss, punta tayo sa Mingan. Okay, so nag-stop tayo rito. Bili nga tayo ng ano, ng pinya. Magkakalo tong pinya? 30 kuya. Ha? 30. Ito ano, 20. 20? Tingnan natin itong 20. Oh, 20, ang dami ah. Nga 100. Magatan na kuya. Hindi na? Pili ka lang. Sige, tingnan mo yung hinog. Hindi rin ako magaling pumili. Okay, yun mga boss oh. Bili na rin sila ng ano dito, ng ulam. Magkano yung kilo? 200. Ah, 200. Kunin mo to. 310 mo na lang. Hindi, bawasan mo na lang. Yung isa yung babawasan mo yung isa. Huwag yan na pa. Sabi ko, nagdagan mo ng pizza para 10. 10 ito eh. 9 lang piso. ito. Sige lang din. Patawad. Ah, meron na. Ano? Okay na. Magkano lahat? Dublia na lang. Magkano lahat yung binili mo? 260. 260 mga boss. Adobo. Adobong baboy. Kinikilig si ate oh. Ayan. Habang nag-chat-chat. Kinikilig. Kinikilig si ate. Okay, yung aura ni ate tala. Ayan. Lalo nyo sa adobo. Kaya papait yan. Papait. No. No. Iba yung ano niyan eh. Ito na. Opo madam. O bigyan kita ng sticker. Sige po. Sabi na eh. Sabi na nga ba eh. Subscribe ako. Subscribe kayo. Bigyan ng jacket. Jacket! Wala yung jacket eh. Sticker lang. Sige po. Thank you. Ayan, thank you. Ayan o. Okay, tara. Okay, dito na po tayo mga boss. Mingan Project. Okay, so dito muna sila habang inaasikaso ko pa yung susunod na project nila. Siya nga pala mga boss, sa mga gusto magpagawa yung ceiling. So maluwang po yung ano po natin ngayon, yung schedule. So may mga nakapila naman, kaya lang medyo matagal pa. So itong mga buwan na to halos wala nakapila. So pwede po kayong mag-inquire para sa ceiling project. Siyempre pag gagawa tayo ng ceiling ninyo, so bago natin yan
simulan, magpo-propose pa ako ng 3D model, 3D animation, para alam nyo na po yung magiging itsura niya bago pa natin gawin. Pakisara yung pinto doon, baka may lumabas na dyan, monster. Ayun, vlogger sa YouTube, sabi daw mga doon. Okay, tara. Tamang-tama, pupunti lang naman yung mga nagtatrabaho rito. Yan, nilalagay na po yung mga stoneworks. So si Sir na yan, si Sir Dominador na po yung namili ng mga tiles natin, stoneworks. So siya na po ang namili niyan, mga design. So tayo lang yung magkakabit. Tapos may kisame na rin ito bago po tayo pumunta sa mga bago lang nanonood, para alam nyo po yung mga boss. Tapos wala pang pintura ito bago po tayo pumunta. Tapos yung kisame nito, wala pang masilya noon yung mga kisame nito. So pinintura na rin namin ngayon. Okay. Nagahid ng kal? Sublito bigat. Si Uncle daw umuwi. So may palay din kasi siyang inasikaso, may buko rin. Kaya pinunta niya muna kasi siya na lang yata yung nahuhuli na magtanim. Yung grinder ayun na. Nasa yung grinder? Ate, ipakita natin Ate na grinder. Ay grinder ada toy. Ada piti na toy. May bala na rin yan. Yan. Isikat to pagalak to ata. Okay, so ito po yung pipintura natin. So, skin coat muna tayo. O yung yung pinya. Pinya. Ilan ba yun? 10? Kunin mo yung 5 rito. Ay, lutuan. So ito pa yung last na ginawa natin dito. Modular kitchen cabinet. May saluyot, tapos puso ng saging, tapos ampalaya. Okay. Ayan may mga to? Bayabas. Hindi na kuha-kuhan. Hindi nga tayo ng bayabas. Datag ba tayo bayabas yung gal? Bayabas. Ang sarap po. Walang kumukuha. Ayan tikman natin. Tikman natin mga boss. Punasan ko lang. Balat pa lang, matamis na. Okay lang. Kita kamnatan? Ay, ganda na. Kasla di ka buy-buy at TikTok. Ano sa tadi ko? Jay. Boro-boro? Nga. Renda? Wan, usaran nila tadi. Isi ko di ko TikTok ka. Skill TikTok ate.
boss. Ayan o. Uy, tostang-tosta. Tostang-tosta yung adobo. Ang kanin natin mga boss. Kain muna tayo mga boss. Okay, break time muna tayo mga boss. So alas 12 na. Pahinga muna sila. So dito, nag-start na po tayo nag-skim coat dito kanina. So yung pag-skim coat nila dito, so yun yung ginamit natin yung skimming blade. Skimming blade. So ginagamit talaga ito sa skim coat. Ayan. So nung pahid natin, first coat, puro pataas, ganyan. Pataas, tsaka pababa. Pag tumikas na yan, second coat na po tayo. So pahalang naman yan. So ganyan. So pag ganyan naman yung pahid natin. Tapos tignan na lang natin kung ano po yung mga habulin pa natin pagkatapos natin ma-second coat. Tapos liha. So pagkatapos lang magliha, magpintura na po tayo. Siyempre bago natin pinturahan, punasan muna natin mga pader. Mga wall natin. So dito inaayos na rin ni Brian yung kisame kanina. So nagre-retouch siya. Okay. So uwi muna tayo mga boss. Iwanan muna natin sila rito. So Sabado uwi rin sila. Sige. Chat kailangan no at dati kailangan na. Madi kayo kapapa. Sabi ko wag silang mag-away. Malayo yung uwian. Ayan, mag-isa lang tayong biyahe ngayon kasi si Badinoli puntang Manila. So tara. So si Badinoli pupunta po siya rito sa Sabado. So bibigay yung pasahod. Okay, tara na. Tara na mga boss. Okay, dito ulit tayo sa bahay mga boss. Yung update lang po natin yung mga tinatabas. So isa na lang hindi pa tapos. Okay. Sa Kamiling tsaka sa Marawi, Barangay Marawi tsaka sa ano na to? Kakamilingan. Okay. So tara. Punta muna nga tayo sa Santa Ynez East Project. Tingnan natin yung project doon mga boss. So tapos na po sila doon. Bali magta-tiles po tayo. Pero babalik pa po tayo doon mga boss.
kasi gagawin pa po natin yung TV wall design, tapos yung partition design, tapos yung kitchen, modular kitchen. So yun po yung babalikan natin doon. So magtatiles lang po sila ngayon. Tara. Okay, dito na po tayo mga boss. Santayinis East Project. So tara, tingnan po natin sa taas. Tingnan po natin mga natapos nila. Let's go. Sir. Okay. Tara, tignan natin mga boss. So ito pa yung isang ginawa natin, additional. Good afternoon, sir. Kita ko aja yung kastada. Okay. Ay mga boss, oh. Tapos na. So nalagyan na. PVC ceiling. So natapos na rin dito. Okay na, ayos na. Ayos. So ito yung trinabaho nila nung nakaraan. Okay na, pati yung haspe. Yan po yung last na ginawa nila rito. Itong haspe ng ceiling. Okay na. Sindahan nga natin mga ilaw. Nasaan na yung ilaw? Wala. Ayun. Pinakilaman ko na. So dito. Tignan natin dito. Hindi ko mahanap. Ayun. Yung cob light. Ayun. Ayun o. Okay. So may pin light pa dito eh. Hindi pa nilagay. So nilagyan ko ng pin light dyan. Okay, ang ganda. So ang kulang na lang dito mga boss, yung siyempre magta-tiles pa sila. So pagkatapos nila mag-tiles, yung partition. So may partition pa rito, tapos TV wall design. So makikita nyo dyan sa part 1 ng video natin. So yan, ipakita ko na rin dito sa screen yung ano itsura ng TV wall design natin dito, tapos yung partition. Okay. So dito okay na rin. May mga ilaw na. So buksan ko na nga lang. Yun, 12 watts. Ayan, 12 watts din dito. So tricolor, warm white, daylight, tsaka white. Kasi ito yung mga room. So ganun din yung mga ilaw na ito, warm white, daylight, tsaka white. Gusto kong buksan yung warm white. Ayan o, warm white. So dito naman sa kabila natin. Ayun, warm white. Ayun o, gandang buksan. Okay. Ito gusto kong kulay kasi dito yung warm white. Yan, warm white. Tapos tricolor din itong mga ilaw dito, mga pin light. Ayan o. Okay na, maganda na mga boss. Ayos.
Ganda ng pagkakamasilya. Pag maganda kasi yung pagkakamasilya mo, maganda na rin yung magiging pintura mo. Siyempre, galingan mo rin sa pagliha, sa preparasyon. Yun naman ang talagang nagpapaganda sa pintura eh. Yung preparasyon. Kung magaling kang magmasilya tapos magliha, hindi lang basta-basta magliha. Dapat alam mo rin habulin yung mga lilihain mo. Yan. So yung kulay na ginawa natin dito, haspe na inano ko yan eh. Yung tulidin red, cheesy yellow, tsaka burn sienna, yun po yung ginamit natin. Tapos yung pampakintab niya, yung acrylic emulsion. Tapos yung mga cornisa natin, semi-gloss white lang po yan, latex. Tapos dito, flat latex. Yung mga ceiling natin, yan, nakikita nyo dyan. Tapos semi-gloss na rin ito, yung mga ceiling rose. So, yung mga ceiling rose natin, no? Ganda. Okay na. Ayos. So maganda ito mga boss. Balikan nyo na lang yung 3D animation nito sa playlist po natin. Search na lang po dun sa YouTube channel natin. Santaynist is Project 3D Animation. Okay, so ayan na. Tara na mga boss. Okay na, ang ganda na ng bahay. Ayos na, nalagyan na. Tignan natin dito sa baba. Ayun o, nalagyan na. Kurang ata ceiling, painalan. Madi pa nakapag tiles. Ang pa pintor na di kita wall na. Oh, ganda na. So dito sa baba ano, business one. Commercial business. Tapos dun sa taas yun yung magiging bahay. Okay na, ganda. Ayos. Okay, tara na mga boss. Tara na. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. Okay. Umuwi na? Yung aso namin lumabas. Sumunod kay lolo niya. Sumunod kay tatay. Ano, bumili na rin ako ng pinya. Tapos mamaya merienda. Pichi-pichi tsaka ano to, kasaba cake. Okay. Tapos honey. Pinapabili ni Johan. Buksan mga ate. Thank you. Okay. Bili na tayo. Ayan, bago ko tapusin yung vlog for today po natin mga boss, gusto ko po nang i-shoutout si Boss Sherwin Gonzales. Ayan. Siyempre sa kay Sir Kenneth Tolentino at Aglan Cebu. Ayan, shoutout. Kay Jubilin Aquino. Siyempre kay Sir Masaoy Dante, tsaka kay Manuel Dicilio at Romeo Esteban. Siyempre shoutout din kay Lodelin Badwa at Talogs Makaraig, Chuchi Esperancia, sa Stephen Mapalo. Yan. Okay, so yan lang po yung gusto ko i-shoutout mga boss. So hanggang dito mo yung vlog for today po natin mga boss. Kita-kita po tayo sa vlog natin sa bukas mga boss. So paki-like na lang po itong video natin bilang suporta sa ating channel. Okay? So ingat po tayo lagi at God bless.